14 months o higit isang taon matapos ipag-utos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang paglalagay ng plastic barrier sa loob ng mga public utility vehicle o PUV. Nitong November 4, pinababawi na ito. Sa panayam ng CLTV News kay Atty. Teresa Magtoto, ang Chief Transportation Development ng LTFRB Region 3, napag-alaman daw kasing walang scientific basis na kayang pigilan ng mga barrier ang posibleng COVID-19 transmission. Base po sa MC po na inilabas, hindi na po required na magkaroon ng plastic barriers. So, kung meron man po kayong mga plastic barriers, kailangan pa rin po sundin yung 1 seat apart po. Sa Memorandum Circular Number 2021-064 na pirmado noong November 2 ni LTFRB Chairman Martin Delgra, bukod sa atas na pagtataas ng bilang sa 70% seating capacity ng mga tumatakbong public utility vehicle sa NCR at karating probinsya gaya ng Bulacan sa Central Luzon, kasama rin sa mga naka-indicate na hindi na umano required sa mga pampublikong sasakyan sa buong bansa ang mga plastic barrier. Hindi naman ikinatuan ng ilang tsuper ng jeep sa Pampanga na limitado lamang sa piling lugar ang pagpayag ng mga kinaukulan na magsakay ng mas maraming pasahero. Maging ang pagpapatanggal ng plastic barrier dahil wala naman daw scientific basis, tila hindi pinag-isipan. Hanggang sa reklamo lang po kami, wala naman kami magagawa. Pagka hindi kami sumunod, hinuhuli kami. Yun ang... So wala po talaga tayong magagawa? Yung magreklamo ka lang sa isip na lang, ganyan. Kulang sa 3,000 piso umano ang ginastos ng ilang tsuper ng jeep para makasunod lang noon sa mahigpit na alituntunin ng LTFRB na ito. At kahit na totoong abala ito sa mga pasahero, ay pikit mataan niya nilang sinunod ito. Kulang po sa kulang sa 3,000. Bago kayo makapasada. Opo. Tapos anong maramdaman yung ngayon sasabihin ng gobyerno na hindi naman nakakatulong? Dapat po bayaran nila. Si Mang Jun Sison, inutang pa raw ang pagpapakustomize ng jeep para maglagay ng plastic barrier. Dapat hindi po dapat alisin yun. Bakit, sir? May pandemya pa tayo. Dapat papatanggal lang, hindi na papabalik. Hindi na ibabalik. Gagastos na naman kami. Magkahalo naman ang reaksyon dito ng ilang mga mananakay na aming nakapanayam. Siguro mas maganda matanggal para madagdagan naman ng pasahero. Minsan disturbo din sa Meron pa din po. Para Safe po yung so, sa tingin mo nakakatulong naman yan? Okay naman po. Okay. Pag lumilipad, dumidikit sa mukha. So kung protection siya against COVID, wala na yung purpose niya nun. May discomfort din siya. Although nakakatulong siya sa paglagay ng space, pero hindi siya nakakatulong sa COVID, against sa COVID. Ang pulisiyang paglalagay ng plastic barrier ay hindi ang unang pagkakataon na pinuna at biglang binawi ng pamahalaan. Matatandang nauna dito ay ang paglalagay ng barrier sa mga motor taxi na nooy kinutsa dahil sa peligrosong epekto nito dahil sa air impact na maaring makaapekto sa roadworthiness ng mga motorsiklong sumasalubong sa hangin. Paolo G. Santos, CLTV News.